like a Hellcat. A few moments later. Hello, good morning. Ito na naman. Magpaaka na naman ito. Tara na. Bike ulit tayo. Ang putuli, no?
Jari ah. Laptop kaso hindi nakapasok. Itnin na par lang. Sana na par taban. Dumaan na rin kami ng ano, bata. Namili ng pang isang linggong supply. Yan o. Bigas, saka isda. Gulay. Bye-bye na. Dito na sa bahay. God bless. See you next ride.